Mga yung mga binhi, oh. Yung isa, pinababawasan ng tubig dito, oh. Nung sabay kaming magpupunla o magbo-broadcast, magkapatid. Yung mga tao ng isa sa may-ari nito ay pinapunta sa amin yung tubig. Kaya, oh, hindi man lang tumubo yung mga palay namin. Anyway, ganun talaga. Kapag may kapitbahay ka, ka-farm ka na hindi mo lang marunong umintindi ng sitwasyon, Kabo-broadcast pa lang namin, pero ayun na nga, pinawaswas sa amin yung tubig. Kaya eto, tiyaga kami. Tatagabu kung sa Bicol, ganyan. Buti na lang. Dito pa rin pala. Oh. Yan, ito ang palayan ni Adil. Yan. Susubaybayan nyo ako. Ganyan ang farm dito sa Pilipinas. Sana hindi matumba. Ila-live natin ang sitwasyon. Yung mga farm dapat yan pinakamayaman, pero bakit sinasabing palaging nasa laylayan yung mga farmers? Ayan, mga ka-farm. Ayan na po ang natin live. Makikita nyo ko dyan. Maggugunot ng itatanim. Dito na lang sa kabila. Ito na po, ganyan. Medyo malapot na ang lupa. It's January 7, Tuesday, 2025. Comment na ba dyan kung anak kayo na magsasaka o kayo ay magsasaka? Ayan na po. Ang tawag namin sa amin dito ay dalugi. Nalugi nga. Maraming ganito ang dapat na mabunot ko. Ayan. Itipunin ko lang dito. Hinaantay ko yung mga mga tutulong sa kaso wala pa. Wala pa sila. Ayan. I-focus ko kayo doon sa kinukuhanan ko. Ganyan. Dito lang po. Baka hindi pa balanse. Sana makita dyan ako dyan.
Hirap ang bunutin kapag ano na, wala nang tubig. Palagyan na natin yan dyan. Para madali na lang yung pagtanim. Dito pa tayo bubunot. Hi! Sa mga viewers natin dyan, sana okay lang kayo. Sana naman makita nyo ito. Share na rin. And ito po ang Baliwag Nuevo rice fields. Ayan o, nakikita nyo yan. Mga doggies, nasunod ng sunod. Excited din sila. Ayan. Dami talaga. Tsagaan na natin to. Tsaga lang. Yan, ganyan na. Ano. Buti na lang, hindi gaano kalaliman. Tsaga lang mga farmers sa Pilipinas. Ayan. Nagla-live pa. Ganyan lang po. Ayan. Yung parang lang talaga. Thank you po, Lord. Sana hindi nakuhulin. Buti walang gaanong damo siya. Itong palit. Ganyan lang po. Alam niyo sa Japan, malalaki ng pag tinatanim nila, pag tinatransplant. Yung parang magbubulaklak na. Kaya wala silang lugi. Walang problema sa kuhol. Dito lang naman sa Pilipinas talaga. Sila lang na. Kasabay natin sa sa POA no, nag-active pa ako sa seafaring. Nakasabay natin yung mga taga Benguet University. Mga graduate sila ng farming talaga. Agriculture. Yan ang destination nila, ibang bansa. Hindi sa atin. Ayun, hindi namin sinusunog yung yung mga dayami ng palay. Yung ibang mga tanim. Ay, meron mo pala dyan. Lipat-lipat lang natin. Saan ba? Yan, ganyan lang. Sarap kaya maging farmer. Papakain ko na mundo. Diba yung mga foods na tawag. Kaya pasalamat tayo sa mga farmers na nagsisikhay na mabuhay. Ganyan lang po ang buhay tulad ng sahod ulan na lang itong kay ate kasi wala naman kami dito irrigation. Sana umulan pa no. Pasalamatin natin ang shoreline. Ayan, ang taga-Buay, gusto sabihin sa English ay feeling up. Diba? Ganyan lang. So kung kukwintahin mo yung expenses ng isang farmer bawat harvest season, ayan, mula sa pagbili ng binhi, halimbawa sa isang hectare, mag-i-spend ka na lang 4K sa binhi pala. Then sa farm helper, so ilang
araw yan na ano, yung magki-clear ng land. Tama na ba yung ano ko? Grabe yung spacing, no? Mag-ano pa naman yan eh. Mag-i-sprout pa naman yung palay. Tama na ba yung spacing natin? Ayan. Transfer lang. Pag may time. Ito pala ay hybrid yata ito eh. 216 pa. Wala pa sila. Baka busy pa sa ibang palayan. Baka ano pa sila. Alam nyo kapag farming yung ano natin, mahirap ano, i-view sa YouTube ang live. More on politics kasi yung mga algorithm. Sana naman yung farming bigyan niya ng highlight, no? Hindi yung parati na lang politics. Pinopolitika na ngayon ano eh. Yung farming eh. Uy, pasalamat tayo pala sa mga senator na hindi nagpabaya na mabigyan ng subsidy through fertilizer and cash ang mga farmer beneficiaries. Sa Pilipinas, ang ano niyan ay si alam mo, Sen Kiko. Kung walang Sen Kiko na isa ring certified farmer ay hindi matutupad yung mga free fertilizer natin sa bawat ektarya. Na free rice seedlings at fertilizer. Bunot-bunot lang. Pag may time, bunot naman dyan. Beneficial din ito, diba? Na mga sadyong ano natin. Papaan natin. Meron kayang ano, healing soil, kaya huwag natin abot. Ang kasing nilalagyan na chemical sa soil. So sana ay hindi siya ano magiging ano stale or nagpataba. Kaya huwag susunugin yung mga dayami ng palay. Pataba yun eh. Kumbaga na revive, na-replenish yung ano, yung nutrients sa mga palaya. Lipat-lipat lang ako ng talim. Lipat-lipat lang. Oh. Kung ang hanap mo ay ligaya sa buhay. Ito may ano pa. Kukuha tayo ng mga ano. Yung mga ano na yung palay. Mga uhay. Uhay ba? Tawag sa amin dalugi. Dalugi talaga. Doon manirahan. Kayamanan
at dangal ng kabutiran. Ang taba nito. Wow. Yan, ganyan lang. Ito yung pinadaanan ng ng tubig. Kapag nagwawaswas, no? May mga damo na rin pala. Dami pa, oh. I-fill up pa. Dami ko palang dito. I-fill up pa dito. Gabuan. Dito mo sa kalagitnaan. Grabe. Ito ang sacrifice talaga ng mga farmers. Dito mababaw lang. I hope andyan pa kayo. Comment dyan sa maawa sa akin. Nagmamakaawa. Okay lang. Panananana. Yan, ang lapo. Sana umulan pa. Malapot na pala. Malapot-lapot na. Yan. Baon na baon. Dapat baon ba na baon? Ganyan. Whew. Pinapawis na ako. Anong oras ba? Hindi ko makita. Kantaan.